Morning guys, yan kakagising lang. Yan, babaan natin yung sobrang taas ng pagkaano ng thermostat namin. Nag-heater na kasi kami. Yan. Sobrang lamig guys. Yan. So, ito. At tayo ay lumabas muna. At may bibili lang tayo guys. Yan. Okay. Ayan, may kalamigan. Ayan. Ito. May kalamigan. Mag-ano lang tayo. Chinilas. Okay. So mamaya magwawalis-walis tayo. Dahil sobrang dumi nitong bakuran namin, ang aming yard. Ayan. Daming mga dahon. Ayan. Maidampayan sa sa basura. Ayan. Good morning. Ito po yung panahon dito sa amin. Alas 9, mag-alas 10 ng umaga dito sa amin. Alright, ayan ang aming kalye. Tayo ay hindi ko pala nakat yung isa. Simoy ng hangin, silaw ay salamin, shade nakasilaw. Araw po ngayon ang linggo dito sa amin at tomorrow ay holiday na naman dito sa amin dahil Thanksgiving. Ayan, happy Thanksgiving everyone dito sa Canada. So iba ang date ng Thanksgiving dito sa amin kumpara sa sa US. Ayan. So ito. Ayan. Bakit garalgal. Ayan. Days. Dalawa pala ang sombrero ko ng sombrero ng company namin ito. At saka itong suot ko. So may extra tayo. Dalawa kasi talaga yan. Dahil yung una binigyan tayo ng isa. Yung una medyo malaki. Medium. Tapos itong isa small size. Ayan. Sabi ko parang medyo maluwag sa akin. Ayan. Sabi ko may small one. Sunday everyone. May simba dyan bandang alas 10. Ayan, maaraw pero ang temperatura ngayon ramdam ko yung lamig pero naman may plus 14. Ito may mga nagtawid-tawid dito para sila po ay magsimba dito sa may said guys nabasa yun, nakalimutan ko. Against yung sunlight. No, good morning ulit. Morning everyone. Good morning. Stop. Green na.
Malamig ako. I'm gonna get for you. Large coffee, 2 milk, half sugar. That's all? Yeah, that's all. Thank you. That's all. Baka gusto mong dagdagan.